Good day mga chong and welcome to my another vlog. And for today's vlog ay magkakabit nga pala tayo ng bagong rear wheel rubber dumper. And yun, simulan natin. Kailan nga ba dapat natin palitan ng ating mga rubber dumper mga chong? And ang sagot ko dyan ay yun, ito. Kapag nakita nyo na ganito na kalaki ang play ng hub flange natin, yan na yung tamang panahon para palitan yung rubber dumper natin mga chong. And yun mga chong, tatanggalin nga muna natin tong stud bolt ng motor natin. And gamit lang tayo ng 17mm na open wrench para matanggal yung stud bolt. And isa rin to mga chong sa mga main reasons kung bakit humihina yung hatak ng motor natin, nawawalan siya ng torque dahil nga malaki na yung play ng hub flange natin, kaya mas malaki yung travel ng chain bago niya mapaikot yung gulong. And yun, tanggalin lang natin tong stud bolt para matanggalan natin yung gulong. And ito na yung mga lumang rubber dumper natin mga chong. Siguro ito pa lang yung pangatlong beses ko na magpapalit ng rubber dumper. And yan na siya mga chong, no. Kung makikita nyo yung mga edges niya, yung kanto niya wala na. And medyo malambot na rin siya. Unlike dito sa bago, yun, may kanto at mas matigas. And yun, sabay na rin nating linisan tong brake natin, brake lining natin. Gamit lang tayo ng degreaser. And yan, linisin na rin natin tong hub natin. And yun mga chong, kakabit na nga natin tong rubber dumper natin. And ito nga palang rubber dumper na ginamit natin mga chong is for XRM110. Yan, same lang sila ng GD. And ang function nga pala nitong rubber dumper natin mga chong is siya yung nagsisilbing shock absorber ng sprocket, ng hub, ng mismong wheel. And yun, siya yung sumasalo lahat ng stress nun sa pag-downshift natin, sa pagbira natin ng throttle agad-agad. Siya yung sumasalo sa stress na yun. And kaya yun, kung once na makita nyo na may play na nga yung hub flange nyo, yun, palitan nyo na yung rubber dumper natin kasi para makaiwas tayo sa pagkasira ng hub natin. And possible na mag-wiggle yung gulong natin once na sira na yung rubber dumper natin. And kung nakatulong tong video na to mga chong, please leave a like, comment, and subscribe. And yan na nga siya mga chong, naabit na natin. And yun, walang kaalog-alog. And yun, salamat sa panonood mga chong.